Hi guys. Nagpapakulo ako ng um, chicken feet. I have a pack of chicken feet in here. Pinakuluan ko na. Hinugasan ko na maigi. Tapos yon pinakuluan ko one time. Tapos after nun, hinugasan ko ulit. Yan, hinugasan. I had to wash it again. And yung mga bula-bula. So, na siya doon. Wait ko na lang matapos itong mga ingredients na isasahog ko. Hindi ko na ito lang i-slice ko. Ginger. Ewan ko kung aasinan yun o hindi ba. Hindi ko alam. No? Basta di ko alam. Tapos papakuluan ko siya hangtod na yung unti na lang yung sabaw niya. Para sa collagen. Tapos may bay leaves ako dito. Tapos ito, i-correct niyo lang ako guys kung paano yung gagawin kasi first time ko to gagawa. It's my first time making a collagen. Kasi may nakita akong paa ng manok sa sa Walmart. Sabi ko, wag makatry na maggawa ng collagen. So ito siya. While gagawa ako ng dinner. Taco for dinner. Beef taco. Ano ba yan? Kakaiyak naman tong Tapos, may frozen ako dito, gulay. Carrots. Wala akong fresh kasi itong frozen carrots, inaano ko siya. Bini-blender para pang umaga kong inumin. Yun lang. Tapos, pa? Ito, meron ako nito. Lagyan ko nga nito. Basta wala akong fresh na gulay-gulay. So, ayun. Ayan siya, guys. Hey, guys. So, like I said, I was making a collagen. Ito, binoil ko ng siguro mga almost 5 hours. Kasi, nilagyan ko ulit ng tubig. So, medyo madami yung nilagay ko. Kaya napatagal. So, ibubuhos ka na kasi medyo malamig na siya. Sa may strainer ako dito, i-strain ko lang siya. Yun, tapos lalagay ko may mga bote ako dito.
First time ko lang nag-try ito. Ay. Sayang naman ay. Ito siya sa strain ko ulit. Ito siya, oh. Nilagyan ko ng mga gulay-gulay. Tapos nilagyan ko lang ng asin para hindi naman siya matabang. So, 3 bote yung nagawa ko pala. Almost 1. So, ayun lang.